Hi guys, magandang araw. For today's video ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng mga sound effects para sa inyong YouTube videos. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutang mag-like at share, subscribe. I-click mo na rin yung bell button para updated ka sa mga bago ko pang videos. Ngayon nga ay ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng mga sound effects katulad dito. Finish him! Ayan guys, punta na tayo sa screen natin. Yon guys, nandito na tayo sa ating screen. Punta tayo ngayon sa Google Chrome. Search nyo lang dito guys ay My Instance. Ayan na, sa unahan. Antayin nyo lang guys. At itong nasa unahan guys, yan. Lahat ng mga effects na gusto nyo, nandito na lahat guys. Sulit na sulit to. Yan. Pwede rin kayo mag-search ng mga gusto nyong sounds tulad nito, clapping. Tsaka SpongeBob. A few moments later. 2,000 years later. Marami pa guys. Ito, Funny. What the dog doing? Yan guys. Malaking tulong talaga to guys. Kung gusto nyo namang i-download, ganito lang siya guys. Pag gusto nyo siyang i-download, i-click nyo lang yung pangalan niya, SpongeBob 2000. Yan. At makikita nyo dito, download MP3. Yan, ganyan lang kadali guys. Sana may natutunan kayo. Pa-subscribe naman ng YouTube channel ko guys. Maraming salamat, para updated pa kayo sa mga video ko pa. Salamat ulit guys. Sana may natutunan kayo. Sana nakatulong ako sa inyo.